Hello, just cooking. Hello, my friend. I'm gonna give you a moderator. Alright, may moderator ka na, just cooking. Thank you for visiting my live stream. I'm gonna visit your channel, my friend Jazz, and play a video for you. Hi, Matthew. Good day to you, Matthew. It's a Saturday today in the Philippines. Alright. Noted your link, Matthew. Thank you so much for dropping by, Matthew. Just playing your latest video. Matthew, on the way to the link that you dropped. Thank you so much, my friends. I have 7 friends here. Thank you so much. Matthew, playing your Here is the Rain in the Juicy Lane to Frisco. Just cooking. Almost done your video. Plus 1 sub from me. Thank you. Your video, Banana Q, has 49 thumbs up. And here comes Matthew. Just cooking, full watch your video.
Hi, Kuya Ador. Kuya Ador Mix Vlog. Mega love shout out to you, Kuya Ador. Thank you, Kuya, sa pagbisita at pupunta ako sa iyong bahay. Kuya Ador Mix Vlog. Kuya Ador Mix Vlog on the way. Hi, Kuya Ador, nasa bahay mo po ako. Nag-play ko ng latest highlight. Hi, Ineng! Tamsak and dikit here. Salamat po. Magbibigay ako ng moderator. Ayan, may moderator ka na, Ineng. Pwede kang mag-drop ng iyong bahay. Ipipin natin. Tamsak dikit. May moderator ka na po. Salamat, Ineng. On the way, Ineng.
Ineng, Ineng, nasa house mo po ako. Ineng. Subic. Ay, ikaw si Subic.ph. Alright, Subic.ph. Playing po yung iyong video here. Ayan, Ineng, nakaplay ka po. Subic. Subic pala ikaw. Ikaw pala si Subic, Ineng. Subic.ph. Subic.ph. Salamat po, Kuya Ineng. Kuya Ineng, ikaw pala si Subic.ph. Naka-play po ang iyong latest video na moving exercise. Moving up exercise. Salamat po sa pagdikit. Kuya Ador, still playing po sa inyo. Uy, marunggay latan. Natangkad sa amo di bunga na. Subiktak tantan. Ibagnet din. Sagpaw mo? Dito sagpaw na gano'n. Wan di bagnet. Wan mabalin. Ay, di jay. Kaya da?
Set natin, nasa harang.
Full watch na Ineng your moving up ceremony. Full watch. Hi, Sis Leia Mer. Thank you so much, sis, sa pagbisita. Mega mega love shout out to you. Have a happy and blessed Saturday. Thank you so much sa tusok from my sis Leia. Thank you, sis Leia. Bibisitahin ko ang iyong channel. Just a moment. Thank you so much sa pagbisita. Sis Leia, then tusok to your upcoming premiere. Kailan ba ito mas? Mamaya. Ay, mamaya. 11 a.m. Thank you so much, Sis Leia, sa iyong pagtambay sa aking live. Nag-update lamang ako. Welcome, sis.
Ito pala ang ano, mas nauna. 11, 5, 3.
natapos ko po i-play ang video nyo, pupunta ako ulit sa bahay niyo, Kuya Ador, for another video. Ang ganda ng ano, para na rin akong nanood, nakapunta sa Taal ng road trip. Kuya Ador, second video, Kuya Ador. Ay, mainit. Oo, mainit rin noon eh. 1999 kami nagpunta. Kasi college ako noon. Parang third year or magpo fourth year college. Kasi doon ako nag-aral sa Lasal Dasma. Kuya Ador, second video. Na-miss ko na yun. Ang mga pasyalan namin noon, Tagaytay. Nagsisimba rin kami doon sa Pig Sisters. Doon sa SVD. Maganda. Oh, sampay ka po na sis. Palitan ko yung pin. Yung isa naman ang ipin natin. Premiere mo sa Lunes. Kuya Ador, naka-play po yung iyong highlight. Yan, palitan natin yung nakapin. Premiere ni Sis Leia sa Monday. Ang province ko, Sis Leia, dito kami sa Abra. Kaso, ang kapatid ko, teacher sa Lasal Dasma. Matagal na siyang nagtuturo dun. Bago pa ako mag-college, nandun na siya. Professor siya doon sa Lasal Dasmariñas. May bahay siya doon. Kaya minsan, pag dumalaw ako sa college, sa university, doon kami tumutuloy sa bahay niya. Salamat Sis Leia sa iyong pagtambay. Yan, naka-play sa'yo yung isang video mo. Travel vlog din yan. Kuya Ador Mix Vlog, naka-play din ang iyong isang highlight. Bali, second highlight yan. Salamat po sa lahat ng nandito. Mega love shout out to the 7 amazing friends. Ayan, naka 1 hour na ako. Ayan, nag-uumpisa ng, actually kanina pa. Bumukadkad na ang araw, si Haring Araw. Napakainit na yan. Parang nagbabadyang umulan mamayang hapon. Kaya ngayon na ako nag live stream dahil baka pag umulan, wala na naman akong wifi. O sis, nandyan siya ang aking kuya. Si kuya. Tapos nakapangasawa siya ng Kabitenya. Taga-Imus yung misis niya. Kaya dyan na sila for good. Umuwi na lang sila dito sa amin twice a year. Usually December. Oo, ako din. Nakatulugan ko yung live mo. Pero naka-on yung laptop eh. Magdamag yan. Nakalimutan ko kasing tanggalin ang charger. Kaya buod magdamag yang naka-play ang live mo. Salamat din sis sa iyong suporta. Ayan, i-continue ko lang po ang pagpi-play. Salamat po. At naka 1 hour na ako.
Salamat for amazing friends. Ay, kapitbahay lang kayo. Saan po ka po ba, Sis Leia? Ang bahay niya ay dyan sa Fatima Heights, sa may Dasmariñas. Yung papuntang GMA. Magkapitbahay lang pala kayo. Ang ganda-ganda na ng Dasmariñas eh. Nung umalis ako dyan sa Cavite, 2010. 2010 ako umalis sa Cavite. Pero ngayon, napaka-progresibo na talaga. Imos! Doon yung Anabu Imos naman yung misis niya. Taga Anabu. Anabu Imos. Ayun, narinig mo, humaparang hangin yung vlog mo yun. Saan ba yun? Piniplay ko. Batangas. Biyaheng Batangas ka naman. Ayun, nandun naka-play. Salamat po, Sis Leia. Ay, wow, yung City Hall. Oo, nakakamiss na nga sa Dasma eh. Pati yung school namin, mas stricto na ngayon, yung Lasal Dasmariñas. Mas stricto na ngayon kaysa nung nag-aaral ako. 2000 ako graduate dyan. Pa-introduce pa lang ang internet noon eh. Internet tsaka Microsoft Word. Microsoft Office. Windows, ganun. Maraming salamat, Sis Leia. Akala ko taga ano ka, Sis Leia? Taga Batangas. Salamat po, 5 amazing friends. Magbakas lang ako, Sis Leia. Yun lang, no, pagka motor, masakit sa sa puwet. Welcome, Sis Leia. Hindi ako nakapag-asawa dyan. Kasi alam mo na, yung tadhana ko, taga rito din sa amin. Classmate ko nung high school. Oo, hinanap ako. Kasi after graduation ng high school, hindi na kami nagkita. Hanggang college na yon. After ng college, saka yun, lumuwas siya ng Manila. Hinanap ako. Siguro, yun, destiny. Thank you ulit. Kaya mo tibalatong mang si Dami. Un mang, may kanta mga yung luto ni Wawa. Kuya Dor, playing yung highlight. Oo. Ayun yung si biyanan ko. Dito kami nakatira, nagpatayo kami ng bahay dito sa kanila. Magka-probinsya kami pero ibang bayan ako. Oh, destiny talaga. Buti nga hindi pa ako nag-boyfriend noon eh. Kasi pinangako ko sa sarili ko yung first boyfriend ko eh, yung mapapangasawa ko. Kaya actually 2001, 2000 engineering kasi ang kinuha niya kaya 5 years.
Graduate ako 2000, siya naman 2001. Ayun, yung mga ganun, 2002 siguro. Hinanap ako. Ang galing nga ng ano niya eh. Ang galing nga ng Intel niya eh. Nakuha niya yung address ko. Hindi naman kami nagkita ng 5 years. Di ba? What a love story naman. Pag naiisip ko. Sana nga taga Cavite na ako. Di ba? Hello sis, Pop Part Adventure. Hello, Ma'am Iconek. Di ka na busy, Ma'am Iconek? Oh, may meeting tayo mamaya, Ma'am Icon. Di ba? What a love story minsan. Si David Pomeranz minsan na na papaisip ako dun sa mga kanta niya, nakaka-relate. Di ba? Ayun, sabi ko nga sa kanya, ikaw lang pala mapapangasawa ko eh. Dapat nung nag-aaral tayo eh. Lagi mo na lang ako hinahatid. Wala kasi mga isip bata kami noon eh, nung panahon na yun. Saka lang naman alam yung mga pag-ibig na yan nung ano na, nakagraduate na. Ay ako, Ilocano din first love ko. Kaso dinurog niya ang puso ko. Ala, grabe naman yung Ilocano na yan. Yung kapatid ko dati, yung sinasabi kong kuya ko dyan, na nandyan. May nililigawan siya noon eh. College ako noon. Mag third year. Taga Dasmariñas. Pero nabasted siya. Tapos yun, yung co-faculty niya, sa languages department noon, yun, doon sila nagkatadhana. Bale, first boyfriend nung hipag ko siya. O, diba? Destiny ulit. From Abra to Cavite, layo-layo. Kaya napapaisip ako, minsan may plano ang Diyos, no? Pero mo, yung asawa ko, 5 years di kami nagkikita, bigla na lang sumulpot. Hinanap ako. Sa Makati kasi ako nag-work dati. My first job ko sa Makati, sa may Ayala. Tapos may boarding house kami doon sa Washington Street. Oo, sa malapit sa Pasong Tamo Extension. Doon pala nag-aabang ng pag-uwi ko. Tapos yung nakita na niya ako, na-confirm na yung boarding house ko. Bumalik siya after the other day, sumunod na araw. Ayun, nagulat ako. Oo. Mababait din naman ng mga Ilocano. Siyempre, hindi naman lahat. May mga iba din naman kasi mga ugali. Hindi naman din pare-parehas. Parang Tagalog lang din naman. Hindi naman lahat ng mga Tagalog ganun kabait. Mga kaibigan ko taga dyan, mga Cavitenya. Dyan sa Dasma. Meron din kami kaibigan sa Silang, Cavite. Yung may mga bukuhan sila na maluwag tsaka kapihan. Grabe, doon ko nakita paano mag-harvest ng kape. Nung college kami, doon yung tambayan namin. Malapit sila sa Tagaytay. Yung isa naman, taga Amadeo, Cavite. Yung Dasmariñas naman yung isa. 'Di ba? Ang saya ng buhay. Hello, Ma'am Iconek. I miss you, Ma'am Iconek. Grabe kasi yung brown out kagabi, Ma'am Icon. Bigla na lang kami nag-brown out kasi nga umulan. Ayun, pati yung live ko natigil. Masarap pa naman yung kwentuhan nyo dun. 7 amazing friends, mega love shout out. Thank you so much. Welcome, Ma'am Icon. Ma'am Icon, pinapakilala ko si Sis Leia Mer. Mansion ang bahay ni Sis Leia. Teacher ka din, di ba, Sis Leia? Yan si Ma'am Icon. Principal siya dyan sa Iligan City.
Thank you so much, Ma'am Icon. Hindi ako nakapag-playlist dahil ayan nga, yung brown out, isasalang ko pa lang. Ang natapos ko yung dalawa nating trainees, trainees, apprentice. Ibig kong sabihin yung hindi monetize sila, Adrian, tsaka si Alan. Yun ang natapos ko Bigla na naman nag-brown out. Kaya, nagbabadya kasing mainit na naman kasi ngayon. Kaya naisip ko mag-live stream na lang. Para itong araw na to, matapos ko na ang aking update. Nag-live ako nag-live ako, sumabay ata ako. Ay, hindi, nauna si Lucita. Hi, Iconex, sabi ni Sis Leia. Mabait yan, Ma'am Icon, si Sis Leia. Nung nagsisimula ako mag-YT, halos wala pang 1,000 yung watch hour ko. Sila po yung tumulong din sa akin. Nagbigay sila ng bananas, yung grupo nila. Piniplay ako, yan si Sis Leia. Thank you, Miss Leia. Kaya di ko napansin ang live na nag-live ka. Opo, di ko rin pansin si Kamemo nag-live. Ay, yun si Kamemo, di ko napuntahan talaga si Kamemo kasi whole day ang brown out sa amin, tapos humabol ng gabi na naman ng brown out. Ilalabas ako now, bye. Sige po, labas ka muna. Mag-iingat ka po, Ma'am Icon. Yan, padikit mo si Sis Leia, mabait yan. Thank you po so much to my 5 friends who are tuning in now. At check ko lang yung mo, Sis Leia, yung video mo kung tapos mo. Full watch na Sis Leia, full watch na. Ma'am Icon, maraming salamat. Take care, Ma'am. See you tonight. See you tonight, Ma'am Icon, via online. Magpapamiting Miss Leia si Ma'am Icon. Another video, Sis Leia. Babad lang po, host. Wow, very supportive si Ma'am Icon. Sige, Ma'am Icon, maraming salamat. Alam kong busy ka na naman. Pero thank you so much. Itong mahaba, Sis Leia. Little bit dangerous. Yet, amazing view. Wow. Full watch, Kuya Dor. Bakit? Gusto nyo maligo mga manok? Balok namin pinapaliguan din namin. What a lovely Saturday. Napakaaliwalas ang langit Mamaya uulan yan. Naamoy ko yung ulam namin. Ang ulam namin, ginisang munggo na may bagnet tsaka chicharon. Ay, parehas lang naman yun. Chicharon. Opo, Sis Leia, alam mo ba? 5,000 ang watch hour ko. Kasi nung madalas ako mag-screencast,
mataas yung views niya. Nakaipon ako ng watch hour. Tapos nung pumasok itong summer, nagkakaroon ng power interruption. Eh di ako makapag-live lagi. Pero nag-upload naman ako ng videos. Bumaba siya down to 1,000 na lang. Kaya nakikiwatch to watch ako sa mga things. Ayan si Ma'am Icon, katim ko yan sa pero aanim lang kami doon. Mga mani-mani, team mani. Opo, munggo. Dapat kahapon kami nagmunggo kaso nalimutan ko na yun ipapaluto ko. Nagluto siya ngayon. Tama-tama, yung mga anak ko Sabado ngayon, may training sila ng taekwondo. 10 to 11:30. Ang papauwi na yung mga yun. Tamang-tama, kakain sila. In-enroll namin sila sa taekwondo para ma-sport sila. Salamat Sis Leia, baka may naantala ka ng work. Okay lang po, hayaan mo lang dito yung aking live. Kasi baka mamaya mag-brown out. Wala, di na naman ako makapag-live stream. Baka sasadsad yung aking WH. Sayang naman yung pinaghirapan ko. Isang taon ko yun binuhay o trinabaho ang monetization ko. Ay salamat po. Opo, nagtitraining sila. Kasi kung nandito yung mga yun, puro na namang gadget. Ang galing ng motovlog mo. Try mo din pumunta ng north dito sa amin sa meron akong si Palawenya. Nagmotovlog sila ng husband niya. From Cavite din papunta ng Baguio daw. Pero pag ganun, mahirap yung balikan. Dapat nag-overnight para hindi mabugbog ang katawan. Thank you so much. Magandang araw ng Sabado po sa inyong lahat. May kamanganad ko yung nakaluto mo. Nakaluto ka mo. Taktakan sa lamang mga antikwa. Balakong. Nakakapagpaawan lang. Hindi na kaya ako lang nakakapagpaawan siya. Di ba lang yan? Daan ko yan. Magustuhan naman ito. Pag-bubra tayo ito. Alisuman ito po. Salamat. Bukay sa lamagi di balay na anak mo. May bilag. Ako nalaing na kayo mga pagpaalisun di magyo. Ako yung gusto nilutan. Ilang ko ba silang medyo patlaon magpuma. Hindi pinagalsun. Hindi pinagalsun. Patlima. Nagdadakasin. Nagdadakasin ko. Ako dito pati ito dito. Ako dito. Ay ako sobrang. Ano naman na ito ko? Ay.
ano ti chemical na. Iwan na may maileja, yung lady kasi magkasuhul. Basta mo, ang sigang ba kada, sigang tin, lamos, kada. Nalak nga ning tilamos ni Bagyo. Mga kasi nga 500 at parang nakagatang. Hindi daw mo tinutong. Mahal ka. Hindi dyan lang nagbiga mo, tagbiyag di dyan. Lalo at tatagang pa nagtutudo naman. Apa yung wanda ba? Mga kalaktan ma, Anak mo ngayon ang nagising. di ba mall? Pagka man one mall, Awang nga ta, wala mall. ni kwakot hamot nga niya. May sinurot. Ipagarot ko na kanang Jackson. Blood at kabalay. Aging pupunto kini Juan. Kini George. Ikan na tikwa, timon kada kuwa. Ang sama nga ko dahil takagat na ko. Umadan sa mo tingkol. Ni, Dahil ta bukot na. buka, Saan mo yung pinaragat ka. Ayun. Ayun, Ayun. pinaragat ka. Kapan mo gamin? Kapang ang mo gamin, oh may galo. Galo yun. Baka haan na kagat dahil ta. Atay na kasta mo. Ni George, no, kuha kaya na pirumwar. Lagto nga lagto. Kanya, kusong umunog ka. Ay, kuha kaya na pirumwar. Dahil pirumwar. Labigan. Hindi rabi, tagabukan. Kabsa, Tito June, MTV. Tagabangbangar di Hindi na ti asin naltugan da. na tayo. Lapo. Hindi rabi, bibigat. Hindi pa kaya. Kailangan si pagana. Payun nga, di daw mamu. Ay, kuno nagiwaras daga naman. Ting progreso, bangga. man. Hindi, lapas, 20,000. Tagabangga. Muna 15. Kung marunong second wave na di kami mga 20,000. Hindi lapas. Ito sa yung buso, pagbalunin ka mo, 35,000 namin 50,000 na. 15 asenso, pagbalunin ka kami mga 50,000. Kaya nga, Kapay si tayo nga ron. ang buso ko na malakas na dito. Malakas mo, pidilyo mo. DJ ka, tintin na sila. Ang malakas ni takit at aoray mo di. May nangabakili. Income kampanya mo, nang di mo kinayat ko na. Di na euro. Ni, Di. Hindi ko
Ni Dads. Yung kampanya, kung na di yung kinaya, may ako takit kinaya, yung ano dyan. Mauna mo tayo. Ay, ado ati kwarta ni ko, Pili. ni Philip. Pamano ang graduar. Yun, bayad ka nung 5,000 at payo. Pagkakuha na ng graduation pay. Hindi ko hindi pa nag-update lang. Ito na si Tagbayo. Sumabot tuman. Bapagan to man. Pini kwa. Pini Yanda. Gidang. Ay, yanda ati ko. Si Dinda. Yun. Apay, ano niya dito yung fees na, nakukolekta. Kamu ka mo graduation ticket. Wari. Nakadidilaw siya kung nagdamag. Guys. Mapala na kinitin. Tatan, bagito yung mga kubentino kada, gidang kada, liyanda. Ang makilamlamano ka. Apay, mamong dagita. Ni. Lagi tayo ni parents. Apay, ma'am, mamong dagita. Hala po. Wala lahat tala. Magmanmang kasi sa timay. Ang masango tayo inanak na manan. Ay, meeting ka nagbayad damang. Hindi. Yung pa-meeting talaga dyan. Sino, apay, sama yung 5,000. Lumagong tuman, tingnan lang. Baka nagidang. Isusikwada. Advisor da. Hindi na siya at naku, kay hangka siyang kiniinam ko. Ginmatang sa tipong na. Oo. 60,000. Sayangan kami. Ibang kami kasabot. Tapos yun. Ginmatang. Pinapulong Hindi sa ka iPhone. iPhone. Ay po, nakan, pirason na kanya, napagdakano laki ko, nakibindit jay session, nangabak ka no, nung alaot na cash, 20,000 latitude da, kung nana. Ay suat. Ang mukha ko. Yung gatang na din. Nakapo, pangalaan na. Hindi nakatuto, makuwanda pang bilanan ko sa kuma ko. Dito, gumatang di pantalon na. Kumaawa. Dati may isang na pantalon ko, isutin. La. Di ako nag-defense. Awan ti pantalon na. Nga maadda inala na nga simple pantalon ko nga. Kaya kinyala nga alam ko, isutin inala niya, isutin ko sa Nang napaspas da ka. Kumusta mo di ka anak kanina ko? Nagpasdan. Naka-defense da kayo. Kuha na ka na kami. kapanda ko ang pagka bukmay. Daras sa ako. Idaham mo. Tibagbaga. Kuha. Sursurwam mo yung mga panunod ti Corsona. Sa bali mang mutong siman ka na Ay, ako. Hanggang nga makasaksakay dita siman, nariga. Rigat kitang dajay ka, anak ni Cardo. Kadi siya asawa ni Jay, 6 months. Nakante. Sumapun ni asawa ni Judes ko. Asawa ni? Ni Gay ko na na. Nung cancer ko. Nung
ulan na kasi di mo nun. Isupay ko mag-iasawa na deta nung mati January, de December na nagawin. Kung ba di mo ka palubusan di asawa mo. Hindi naguray man nun sa tanglad na barko. Ano ba yung ganun? Narikat datahan ko na. Mangalak. Ang gaiti ka langan. Namo kayo engineering ko na. Mabaling ka patagal tisyak mo abang kaya mo to bisuro dahil bisurusuro ka amano re-retire to dagita may mastruyo data asiso eh. Ang pwede ang dali yung anong nang ako. Padwana. Ang repair tikwan. Isang cellphone nun. Ang lang cellphone man dagiti programming. Kaya nakabawin ito yung handa mapanigta ko. Awang mo tisyak kita. Dinidaras mo may sapol, may employee. Kung nakikita yung panunutan. Nakapatisiman, nagsiman eh. Kaya po. Hindi na pemuglang eh. Mikael Castauna ti gastos ni Inana. Ay nakasanglag, nakakonsama sa kayo. Una agbasa na kailaan. Kaya dang paggraduar ni Dan, ngam agbasa dang to kanong mga election ay ano na. Dapat hindi anak ni Esther nga aban. At da may sa nga unit nga routine sila nga nga nalpas. Hangkot, chairman idi ni Esther, handa nga pinag-graduar. Agsangit ni ko. Mga magkaanak na nga lalaki. Haan lang, may kantunukan na ko. Agaburog mo ni mamang mo. May kantunik siya takma. Nag-graduar kantunik na. Ay sus. Barko. Ni pasterakan. Itipuan. Naggraduaro. Natana mo nag-supervise dahil butang. Ay sus, rumakot. Rumakot dahil anak na Esther. Nasangar to. Ay na! Nasangar! Ay, apo. Pagtengkot na hingkay. Lang kami nakapoy to common sense ni dahan. Ano wala ka mo na nasabit ko lang. Masabot sa ang nakayat nga usang hindi uto na. Parang nga balo ni Heinz, hindi pinasalgot. Bagam lang to. Paspasan ng tamalpasan. Boom. In mama. Pas Jenny Singko. Nagtatrabaho na. Basta rugyanan na, sige pasin na. Nauma aktong mangkikilahin niya ng ay, apo. Agason ba jay? Sibubukil nga uma, inuma na may maysa. Buwan ko na lang. Nauma ako pa yun. Mas siya na nauma ako na ay, di kayo lang nabanugay di anak ko. Sumangkot. Inwarsi na tibag mga nagkapuyo pag doon. Magkauman. Araming minut ko niya, papang naku ko, pamit ka tunog kita'y lanot na, kumawiwit ka kita'y mula na, kawiwit. Hindi kayo mula ako ha, nakasinsin na nga tati, makintinabang. Daya, yung tulong da, o ano ko ha. Napiyapay nga ta ng cleaning. Kapag nagsibsibog no, ada po o diya pag nagsibsibogan diyan. Dalay diyan inui. Ay naan.
Ang tinangdanan nila hindi. Hindi sa akin natupos. Alam ko, tinawin na ko kay aguma. Tagturo ko, nagdadag limit, pero naman yung nagita, nahamuluban tayo, no? Oh, Kaya dan, yung pasti, may isang daw, itangayamon, nakatanggayadan. No, hindi kami dan, tanggalan, yung mga tanggi, ara ko, so, at amain na, agbabartot na nito. Nagkasubra niyo, Ugi. Apan inuman yung bis. Uri na ta asawa ni Jungjung, nalaipay. Isun sa ti aramid mo dito taga-sulusulo. limang. Aginunda. Oh, nagda ako matrabaho na mo. Ano papalpala mo itong nakalitan. Inom na pala di. Sweldo nila kayo. Eh, niya nga ino. Kapag nagpa-riban. Once a year lang pero ba? Nagawid. Nakariban, agulong ka na bila ko. Nakariban na. Nakadamaran mo. Nakaguga tayo na di ka mahada. Ay, hindi pa pala hindi. Gaya, mantini. Bong, bakla. Sa una pala hindi. Hindi tayo pagpapainis na. Isiti, gatahin na. Ang nakita. Inisan na makandila ko. Sama mo pa ka ng si Parsel na. Sa kanong BTI na bunaganda. Ganira na nga wanda. Ika, nagalit ito. Hindi ka nung ibagani po. Ani lang kanong sinukatan. Sunganod na Parsel na. Di ba nga? Bayagan na. Awan. Nagitan sa lati. Pag-usaran na ta. Sweldo ni Jungjung nga. Gibiyahe. Nagitan. Pagbalin na nga pasyonista to yung anak na. Naglaka nga dumakil. Yung apay. Kunihay sinalalusan pa. Rupay. Awang man lati kung kuna ni Heinz. Happy. Imalalala unay kini ko nga singkron happy. Uray no inal. Ilan na unay kayo siyang sapato. Na magbaliktad kung sinalas lang. Di tawid na mo kini ako na nga unuriray tan. At nagbaro nagsapatos. Sus aslamo congressman jay pisinadan. Jakon. Hindi ka na sa sapatos na magawi din. Ang jawan. Jawan na, tapos na congressman nila. At ada diyang kalakli na. Ako magpichan na, di meron na kasi sa etikita na. Nakong congressman mo, inok tayo sa limo na. Yung magtaga tayo na kasi namin dito admin. Uy, agulkuray damot eh. Second wave da. Ayun. Naka 10,000 damot to. Pala din tayo
Pero po, dama ang progress mo, kung mga sensor dyan. Bigat, kamagyan mo ko, ano. Yung lang ang dapay mo, nag-iliw na kadwa lang ako ah. Di asenso. Ayun, manago. Napiling. Natiliw nga, napanag, sungkol ka nung isag 5,000. Asenso? Wow. Tabla lang. Tapos tinusar na ko yung lugan. Yung lugan di banggod. Munisipyo di banggod. Ay, so, napili. Jayo. Natulog mo tayo na pa nang i-report. Ang concern citizen media. Tigman ko na progress mo tayo. Ay, mga ano. Pinagbayad dahil kayo. Sundo na kung kunada nga. Ito pa GGC. Uy, tapete lang ang sakbay ko tuwal. Mga na nanti. Ang ganda sa dun sa mga tudan. Nakabawi. Dalawa talaga yung bilhin at ako. Hindi na po yung jay. Puno na bang les mana? Nagluto ako. Ay, hindi ka pa mo nagluto ka. Nagluto ako sa ka. Nagluto ah. Mm. Dapat karabasan dyan. Dahil ko ah. Dyan. Ruar. Limang. Alam niyo sa mic mata kumisi. Kain po tayo mga kaibigan. Ginisang munggo na may chicharon ng aming ulam.
Ayun, dito na sila. May kayo mga nan. Hello, my love. Sabi, nalado ka ba? Nalado ka. You not buy me a ice cream, yay! Nalado kay Mon. Ano, babasitin na kamubagi. Hindi ka makita ng basket.
Ayan, nagbabadya ng umulan. Hello, Idol Alan. Kumain ka na? Ayun, nagkakanta.
Alan, kumain ka na? O, kain ka muna. Ito, kumakain kami ng tanghalian na rin. Lunch muna mga kaibigan. Lunch muna kayo. And grow a garden updated. Ano ulam nyo dyan? Mano day ito'y egap? Ham? Ano? Grow a garden is updated. Ay, cellphone agad? Ay, toothbrush ka. Aha. Kita ka ng takip mo. Hindi pa yung ano ni. Go. Ano? Arden, you also. You go. No, Pastor. Ay, Ay, nasuspend kay kanyakon. I want to cellphone. Kapag namin nag-toothbrushin, then I will give this phone. Sumarunong tayo suna. Pati si ka ha, maperdi ta braces mo. Hi! Hello! Kabsat Itnag at Mix TV! Mega love shout out to you, Kabsat! Thank you so much sa pagdalaw po sa aking live stream. Nakabarbara, Kabsat, Yabra. Wala, sinayat mo mula tinag-brush tipit na. Apo. Oh my God. What is that? Kabsat, nakabarbara na yung kasla agurguruod manun. Baka agtudo manan guys. Okay naman para maginaw. Nagbabadyang umulan kasi napaka init. Wait lang, iano ko lang dito. Adi gentleman. What? S Do you want me to S what do you want me S to W. Amom, may ibig sabihin ng SW? I am still what? Still watching. Kuna. Still watching. Kuna. Kabsat itnigak Mix TV agi play yak tumanen kabsat after my live stream. Thank you so much. Nya ko na ni Sir Joshua di training yo tat 30 taekwondo. Daan mo. Ay, badi ka nagpe-pay attention. Daan mo tawad mo. Why not? Behave. Behave. Arden, any good news? What? Kat Heinz, adati barbaro di taekwondo. What is this? Hansi, adati nyo. Adati classmate nyo nga nyo. Awan. Awan? Awan ti, dagi white belts. Aderimator. Sino mo ti crush mo dyan? Awan. Nagka-crush mo. Oh my God. Oh, very good. No, awan ti crush mo. Kapay lang nga girlfriend. I What? want to play game. Oh, I yes. want. An utals. Ta. Ma. Cha-charge mo tamo. Ta. Ama. You must open this. Ay, ganun. Open mo.
Oo, siyang magbenta. Wasting of time. Oh. Ay, that's why. But kanyam Heinz, you know it. Ba't ako, di yakam mo. Good job, Heinz. Good job, may bunso. Ala, apay nga pang may bulong. Ay, Di sulat pa ito. Kaya kita mampay ti oras. Oras si Jay, kita ang mampay. 12:28. Ha? 12:28. 12:28. Send mo pa dito. Isend. Hi! Paano ko to basahin? Hi! I have a new friend here, Heinz. I want to play. Kapak sa hog. Hi, kapak sa hog. How are you, my friend? Kapak sa hog. Ah. Huh? I did not type. Very good. Turog to. Update na. Update na natin. Update na. Update na. Sina? Mol. Ika, sardinas na rin ka nun. Mol. Hindi ka manan? Mamanganan? Imol. Kaya in love mo dita. Bading pa yung pangpanganan ha. Ilan ka? Tito June, ano TV? Tito June, another video, second video for you. Kapsat. I always had I got it again, another lucky mango. Salamat sa paharang kapsat, Tito June. I have no beat. May simpang data po. I actually sent it. Ay. Daddy. What? Oh, I Imol. Namata pa namang karkarito na. Hala? Tignan mo yung aso namin. Para silang ewan. Wala, ala. Ayan sila. Nag-aangas. Salamat Tito June, tamsak number 9. Naka-play ka po sa akin. no, I don't like that. Anymore. Tara, let's enjoy sa mga kababata ko. Alright. Di kay nga takwak, Tito June. Di Peñarubia day jay niya. Ni J Resort di jay. Thank you so much, 5 amazing friends. Salamat sa 10 tamsak.
Nalin naaw tayan nyo ah. Nagbara! Dagta. Oh, dagta. Nakabarbara. Kasla agkulkulom manen. Pagamuam dete bayakabak nanton. Awan tuman ti silawon. So nga nag-live ako. Hanggang mamaya pa ito. Si Slaya Mer, nagtakatatapos lang po yung isang video at magpe-play ako ulit. Nakakuka, napakainit ngayon. Oh. Tingnan mo Tito June. Ayan, mainit dyan. Mamaya, parang uulan yan. Good Friday. Kung garod Tito June, nakabutong man, adamang ano panirabiin. Another video, sis Laila. It's like very rare, you know. After this update, it's so rare now. Tara, let's enjoy sa mga kababata ko. Wow. Gawin sila nito sa ano. Ligo-ligo. Why? I that is coming. I that is coming. I did bad news. I that is coming. I did not. I buy two. I that is coming. Oh my God! What the fuck? Mga Joy Bernos, JB Bernos ko naman. JB pang no. I don't care kung ano mo man. Ipamupay, sinurat-suratan na tiro pa nag-umam. Ay, Joy Bernos. Turog kay kat din. I like saying Jojo. Yeah, I did that stuff. Whoa. I buy two. Two. This. Gali, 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 maratang, bigyan ko, gago. Ay, natin. Yung skill issue, what the fuck is skill issue? Kaba. Timon! Ay, finally! Yung video ko doon. Matinag di kamera ko. Matinag di kamera. Matinag. Hush, dog. Now, I want to play go further. Gisan ka man mula. Gisan mo. Uy. Ay, no, ay. Binakso mo man ang tayo.
Batim ang kasi ka, munik ka to. Kamay ruwang dahil ka, butlog mo na, dasapin na, datampal na. Finally! No! That is not what.
Tawak na. Sino? I don't know. Lap. Laptop. Kita mo at naman siya naman tawak. Para. Ay, ni Papa yun. Si Papa tumatawag. Tawagan man. Ako ka. Ate ko pa yan, dati yung pising natin pressure. Ano sa
dapat tawag ka. Wa, wa, na magluto. Ito. Ano to? Ano? Mama, ada tadi. Mama. Bara? Oh, kamusta? Nakabarbara, nakapudpudok. Naku, managdigo siya. Sobra ka ba? Pwede sa iyo? Ha? Amat? Yan ha? Albisaldo yan. Ano sa yata? Parang may pera rin ako. Ha? Online banking? Pabalin. Pronto scam nga na yan. Pronto hacking. Ha, you atang. Tut! Pronto hack. Kasi ti video na-hack ini data. Mano nga man stin download da? Pa! Papa! Natay ti bag to. Pa! Natay ti bag to. Natay na ni Birdland. Ano nga bird? Yun natay. Ha? Ay! Uy. Sayang. Di na mo gamin nga kwa. Di na mo gamin nga inyo no. Nagkarwar. Aan. He is die. He is die to handle. He died. With hunger ka no. Died with hunger. Papi Louie! Oh, bad! Yung kay gatangan tipids na. Una ko. Bidama nga mga kaskaso. Mapanda gumatag. Dedo buto. Monday na Lunes. Mano iya digit expectation mo? Expected mo? Oh.
Mm. Todo manan! Todo manan! Withdraw kami dun. Mano iya binti seldong? Ayun. Ay, pagbayad na dilan ba? Pagbayad niya ilan ba? Yung PC. Training na di taekwondo. Bayad ako na ng tikwan. Tupay! Tupay! Lah. Magbalik mo kang nya na agpa Manila kami. Still walking man. Nya na ham? Cancel ti tournament. Kandon ti tournament. Mabalin mo tayo kan. Ag kandon kaming lang rin. Madi! I want to go to Baguio and meet Ali. You want to go to Baguio? Maintay yung Baguio. Sakbay ti basa. Marami di Baguio. Sarutak sagyan. I want to eat. Di Baguio? Kami di Baguio? One. Hmm. Talo! Kaano pa iti holiday? Amumot sa ti holiday yun. Paglibak to na. Hindi ka na yan dagyan? Hindi kami to table goose. Di balayo. Papa, you want to be Picture involved? tayo man. Picture tayo. 1, 2, 3. Paa. 1, 2, 3. Nay, kasalit ka picture ito nga. Ta, semua amin. 1, 2, 3. Namatay mo. Ha? Ay, sinaman mo. Ni Heinzen ito bang picture? Ha? Balita. Nagda-remembrance mo. Diba? Sabay ah. Sabay. Naku. Sabay. Ah. Okay. Ha? You? One, nakto ang withdraw. Aditi, kaya aditi, kuha tayo. Kaya boys. Bato? Pinitinta. Diabig mo, data bato. Makamot, nature ang data. Oh, meteorites.
Meteorites? Ba nang kano meteorites? Hey, look. Ay, I want to be the new. I'm gonna buy that. Slow and beautiful. bayad SSS. Oh, 3 months. 3 months na, nakali. 6 months bayad, diba yata? Kadilong mo nga, nakadagtak ka na. Jeez. I'm glad I need 20, 18 plus. One. Mm. Malimot ka. Pinayada ka ni January, February, March, April, May, June. April, May, June, di ba yada ka nga talo nga bulan. Bali, times 2, di 6 months. Kasi di ba, ali pa. 1,550 may isa. Sabay mama. Boston! Nasa alala ko yung mo. Bibili na kailangan yung mo. Buwas din mo din. Na? Dulugan yung kaya na usar. Ay hamin kay pakarwash. Ham. Di pick up yung kay pakarwash. Ikanggat ipagpakarwash mo. Tapos ipa-bumbam. Ipa-check mo kanti angin na 35 PSI. 35 PSI. Baka ni pa ipa-check ti angin na. Uy nga ro, di karuwasan mo. Ika papudutan di makinan, tayo ka ipakarwash. Tapos ipa-check mo di angin na. Paslan? Alas 4 na. Mag-close na tayo 35 o'clock. Papa, bye-bye. I want to play games. Yung pinit. Puro ka babay-babay. Yay! Ayan pala. Nilajay, mangga nga bunga. Awang mo't ti bunga na ni. Nagbarusbos. Nagtani nga. Ang barbarusbos yung sa lamagin. Awan lagi sa lamagi yun. Dahil nasa awan mangrugi ti tudot. Makastang. Ganano kayo di naman nila. I want to play games. Won. Dito ni makita ni Jay naka-green. Jay. Kita mo manok mo nga dito kag tartaraw parchum tuman lang. Nagado ti manok. Amom nagado ti manok nga maparti taktan, nagado ti manok ni mamang nga maparti. Barbarito. Abadimi mo tammo tagparti. Parti tinita. Oh, pagpaparti tayo kung kurana badi mo ni jam dapat adalon na ko matagparti, di ba?
kanan na ni Ducklings. Ada Jenny Feeds. Come on. I don't like. Oh. On the telephone, I wanted. On the telephone, I wanted. One. Bye-bye. Brown man. I want you. Katulad na kita ubang ko na ko. Apay nga niya bibiyahe ka pa ilaom. Safe mo dahil ta biyahe yo. Ako. Not read that. Kan ay mangibunot ka pa isa nga pulo nga upan sa kapitid dito cellphone. I cannot walk anymore. I want to play this food. See that? Apay napinpindas DJ site yung nga may isa nga dayjay ng data ayang mo takta. Wow. Isturbo dito nga manok. Tartaraw nga tartaraw. Pautim man! Alam mo pagpapin. You must that is and head and you must Papa mo. Bumuli papa mo. Ay, hindi. Ag selfie, ag picture tayo mamat. Na. One. Kita pa na? 1, 2, 3. Amang nakita ni nung Alan na yung picture mo? Kita nga cellphone mo. Amang nakita ni nung Alan dito yung cellphone mo? Ay, dito yung picture mo? Hindi ko nana? Wala na ka. Apay gan ni Washington. Ito kasla mo Arabon. Bye-bye! Wala na. Aman at manong tadama di Arab country. Apay Arab tayo tayang mo? Muslim. Ay, kastawan Kristiyano dito. Cristiano Ronaldo? Di awan tayo makinikinisan tan. Hotdog muna ng tip. Nakapalagay? Apay break time yo? Biyahe ka man yun, nawan man signal sa I dyan. will gonna bye. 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 Pizza di Bye. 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 I want to go home. Ay, Gigi, pag banbanitan nyo ti lamos kada pusit. So? Ay, good. Ayun, makamamo ka. Nam na supply da ka di jay. Da bawas na lang employer mo.
Ay, wala. On. Tama. Correct. Gananhad kalatan-hadtan niya nga ron. Di bagakan niya. Ano yan, ti per hour mo ka? I want to telephone. No, I want to buy a new plane. No, why? Don't go. Bye-bye. Aan, mayat matata, makabit ka ti sa bali nga tagtao. I want adati the plane mo. Ay, kuna ni Bunso, baka ka no, the girlfriend mo di tana. Suka na kami. Yan na. Idiot mindset. Awang gano'n ni tao dyan ha. Si Suda lang kasi ano ka nga girlfriend. You buy a stove. Ayan, nag-aangin-angin nun. Ay, nyangin naman dito na. Oy pa, I want to play games. Bye-bye. Sobra mo dito mo. I want to play the Hindi ka mahilig ka ni Papa mo. one. Kanong gawid, mabayad ka. Happy fun. Oh yay. Oh, di ba yung ipapugis ko to this month, but not now. Oy bawal. Ay, ni Doktora Gretel, alam mo, di na pang kami nagpa-medical. Ang kugugit ni Ubeng. Oy. Eh, kaya't ko ni Doktora Gretel nga mangtuli kanya na. Adda di Ubeng, napad nagpakugit niya, kas laki ni Hardin, ti kadakal lang nalumag. Awan pa ti pulos ti sangit na. Nyut. Awan pa sangit na. I want to play games. Nakadaras ka nga dumakto sa katikay. No, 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 Kabasitan di klase mo. Ay, no. I want to play games that time. amanan to grade 4 pa lang mo. I want to play games. Ay, ni mestra mo, tapan na mo, insurot na grade 1.
grade 4 ron. Magpaspas. Play, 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 play games. Won. Oh, ba yan? Sayang lang di hard work to. Sayang ka na ti hard work na ni Sublim ni grade 2. Baam ka nun nga. Anlat na nag-ono ron. Basta may sugsubli di grade 2 ka. Sayang ka di hard work. Bye-bye, Papa. Hard work ka no man. Nag-study hard ka, Paul. Ana. Diba? Awan. Sulang. Nag-study hard ka ka no. Madi. I want to play games forever. Sa material, makakup up mo lang isulang ng dumanong to chapter 5 years, 10 years, kung na, sa tumaka-level up isuna na yun, kung na kanya. Ayun. Well, Hindi lang mo gamin speech nan. Madi mo tagsasak. Madi mo gamin nga. Alam mo gamin tikay. sumat kayo natin may isang karason, ganun sa mga, ang palaso na makakup after 4 years pa na 5 years na sa makahabol suna yung tipiras na sa tipo na sa reparya hindi nila ay sir po kung na kanya Ayun. Yan ang ano dahil. Sagsubli ka ti grade 3. Madi. Kasi sikat ka basitan ti grade 4. Kasi nasapa ka nga si bro. Madi. Hard. dapat magpapagyan. Hard work to lang. Or else, duwa may sa ti option ita. Agpangukit ka, tapos daras ka dumakal. Kasi ka natin kabasitan, di grade 4. No, sumrat ka. Ano gusto dito? Wara mo. Pa. Para damin. Dapat ipakukit ko ta dapat na dumakay tama kasound ko kayo Among to ti letter K yun. No, makugit ka. I want to go to grade sa 4. sa panatag kami madilim financially na ako nagalupit na kaginaway kaya sa sweldo na ako wala nga siya O nga road. Tingnan yung madilim na okay kung nadag kapag mo to at panoat niya One. Pabayamon! Sige nga road, bye-bye. Nagbabalik ka ba? mapagpumay ko rin yung gamit ko kaya mga sumangpat din yung buwan Sa ano flight mo nga rod? Ang flight ka nga rod, Gibrega, no, Rabi? Nabigat. ako nag-travel ako pa mga bigat Kasi ano DJ travel mo? Airplane, by land? Na. Sige nga. Ano nga hours you traveling? Oh, kasla ko ah. Abrato la union. Abrato la union, nasyal. Bye-bye, Papa! Naku. Sige nga, Rod. Ganhanad. An-anan! Bye. Bye, Papa! Yung kay video kanta mo turod ta gusto. Sao! Awan di! Tay! Tay! Miro. Niwaw na! Timpay! Oh. Aan! Ha? Ama? Yes.
Dapat siya, punta ka na nung katos. Dito motor? Wan. Okay mo? Marunong istura na. Maya, merga. Haan, maya, katapulan na mo tikaruasin at ay linisan ka ni, adamot. Kanan, tapok-tapok na. Apay, dapilard karwas na ka? Ganito orasan, 4 o'clock. Ada karwas ni Sunday? Ate nga ro, hindi ka to. Oh, Heinz, ni Papa Heinz. Goodbye ka nun. Goodbye, Mama! Bye-bye! Let's play the field! Tang, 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 tang. Am nabigat, indantag pa karwash. Early morning ka no. Play! Play! Pagdating ng panahon, ako ikaw din at ako. Sana ay mahalin. Urahin nyo ano di ko ni Winjay. Ang birthday na lunes kami. Let's play! Ah! I'll get it all. Big left is
mag-reply po kayo sa akin. Sino ba nandito? Pasensya na po, tumawag kasi si yung asawa ko. Sis Leia Mer, kanina ka pa, maraming salamat sa iyong suporta. Kabsat Nati, salamat po sa mga ilang accounts na ilang YT channel mo na pinasok dito. Thank you so much. Gallery PSP, on the way to your channel, my friend. Alright, thank you so much. Adi Banyo, Langit, alright, done already. Idol Alan Pumarada, maraming salamat, Idol. Alalay ni Nati, wow, dami. Nagak Mix TV. Maraming salamat. Tiliwem agtitilaw kabsat tay luto ta barus bosti salamagi. Wag nga rod aduti. Marami pong pwedeng makatay na native chicken dito kaso hindi naman namin alam paano, alam mo yun, katayin. Natatakot ako paano, hindi ko alam paano katayin. Sayang nga eh. Masarap pa sana yun, native chicken. Ayan, tapos na yung nilagang karne ni Kabsat. Sinigang na pork. 27 tamsak, Kabsat. Nati, 27 tamsak dito sa sinigang na pork. Mag-end po ako ng 5 o'clock. Full watch na ako dito sa sinigang na pork at mag-play ako ulit. Full watch ako dito sa sinigang na pork, Kabsat Nati. At magpi-play pa ako ng isa. Nag-perform ang mga angels. Wow. Tapos Sis Leia, andito ka po ulit sa 11 minutes and 15 seconds na tara let's cook and eat chicken arroz caldo. Wow, yummy, yummy. May harang Kabsat Nati. Yan, another video po sa iyo, Kabsat Nati.
Arroz caldo ang niluluto ni Sis Leia. Oh my God! Alam po na natin mga You can give us some meat. sobrang Oh,
Bye-bye everyone. Maraming salamat po sa inyong pagtambay sa aking live stream ngayong araw ng Sabado. Maraming salamat po Sis Leia Mer, TV official, Kabsat Nati Dalde, Ma'am Iconnect. Maraming salamat sa Team Kamane. Maraming salamat po. At may pupuntahan lang kami saglit para makahabol kami sa meeting mamaya, Ma'am Icon. Maraming salamat everyone. Mag-end na po ako ng live stream at ayan, masaya ako kasi nakapag-update ako sa araw na ito. Thank you so much everyone. Goodbye. God bless us all.